Matapos mabaril patay ang isang police personnel ng Pototan Municipal Police Station habang nagsasagawa ng surveillance, nabaril patay din ang suspect na mga kapulisan matapos itong nanlaban. Justice has been served. Ito ang naging pahayag ni Iloilo Police Provincial Office o IPPO Director Police Colonel Ronaldo Palomo matapos mabigyan ng hustisya ang pagkakabaril patay sa isang intel operative na si Police Corporal Rio Manero habang nagsasagawa ng casing o surveillance operation sa Barangay Pulutan, Pototan, Iloilo, alas 10 ng umaga, Abril 8. Matatandaan na nakatamo ng 4 na sugat si Manero, 3 sa likod at 1 sa ulo matapos ang pamamaril. Hindi naman umabot ng 12 oras nang makorner ng mga kapulisan ng suspect na si Michael Solis mula sa nasabing lugar matapos itong tumakas gamit ang getaway vehicle nitong Yamaha motorcycle patungo sa Barangay Sohoton, Barotac, Nuevo Iloilo, alas 9 ng gabi. Base pa kay Colonel Palomo, nanlaban ang suspect sa mga kapulisan at may isang tropang tinamaan ng bala sa balikat at maswerteng nasangga ito ng vesta. Dinala pa sa Barotac Nuevo District Hospital si Solis, ngunit idineklarang dead on arrival. Base sa record ng pulis, may ilang kaso ng frustrated murder ang suspect, madalas magpaputok ng baril sa kanilang barangay, may mga tinutukan ng baril at involved sa illegal na droga. Posible namang may idaragdag na security measures ang IPPO sa pagsasagawa ng surveillance at iba pang operasyon matapos ang pangyayari. Magbibigay naman ng tulong pinansyal ang kapulisan sa pamilya ng nasawing pulis. Nakikiramay at saludo ang buong tropa ng kapulisan at publiko sa katapangan mo, Corporal Rio Manero. Report mula sa probinsya ng Iloilo. Ito si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.